Magandang araw Pilipinas. Ayan, Happy New Year po sa inyong lahat for sharing only. Ayan, Philippine Polymer Banknotes. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At kung bago ka lang sa aking channel, kung trip mo yung mga ganitong video, ayan, paki-like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Ayan, finally, nakumpleto ko na rin ang aking polymer banknotes. Ayan, i-share ko lang sa inyo. Ayan, may dalawa akong 50 piso. Ayan, may 3 piraso akong 100 piso. Ayan, meron akong isang 500 piso. At mayroon akong 1,000 piso. Ayan, may taong 2022 at 2024. Ayan, inilabas na nga ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga ganitong polymer banknotes. Ayan, ito smarter, cleaner, stronger. Smarter para iwas counterfeiting ito at cleaner. Kahit ito ay mabasa o malagyan ng langis, malagyan ng dumi, ay madaling linisin. Stronger, ayan, 2 to 5 times daw na mas mahaba ang lifespan nito kumpara doon sa mga dati nating paper banknotes. Ayan. Ayan, ipasilip ko lang sa inyo guys. Isa-isahin natin itong aking polymer banknotes. Ayan, tingnan natin ang features nito. Ayan, 50 piso. Ayan, may taong 2025. Ayan, Visayan Leopard Cut. Ayan, Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Pilipinas. At L.E.M. Remolona Jr., ayan, tagapangasiwa ng Bangko Sentral. Ayan, meron din itong mga features na security features na coat of arms. Ayan, nandito rin yung Bangko Sentral ng Pilipinas logo. Ayan, ang gandang polymer banknotes. At ang reverse nito, ayan, nakalagay yung Taal Lake. At ang isdang maliputo na matatagpuan mo lang dito sa Taal Lake, 50 piso. Ayan, polymer banknotes, 50 piso. At ito yung 100 piso. Ayan, year 2024, Republika ng Pilipinas. Ayan, Palawan Pecac Peasant. Ayan, wala na yung mga dati nating bayani o opisyal ng ating mga bansa. Ayan, 100 piso. At dito mo naman makikita sa bandang reverse, ayan, may yung volcano. Ayan, matatagpuan mo ito sa Albay. Ayan, 100 piso. At may whale shark na disenyo. Ayan, napakagandang polymer banknotes. Ito yung 100 piso. Ayan. At ito naman yung 500 piso. Ayan, meron Visayan Spotted Deer. Ayan, napakagandang banknotes. Ayan, ito ay madaling linisan kung sakaling may dumi. At kung nagkaroon naman ng langis, ayan, madaling linisan. At pag nabasa, ayan, pupunasan mo lang. At mas mahaba ang serbisyo nito sa atin. Ayan, mas mahaba ang lifespan kumpara doon sa mga paper banknotes. Ito yung 500 piso. At ito naman yung, ayan, 1,000 piso. Ayan, Philippine Eagle. Ayan, national bird ng ating bansa. Ayan. At sa bandang reverse naman ito, ayan, Tubataha Reefs National Park, UNESCO World Heritage Site. Ayan, 1,000 piso. At nakadesenyo dito yung South Sea Pearl. Ayan, ang gandang
mga banknotes ng ating bansang Pilipinas. Ayan. Thank you so much at nakumpleto ko na rin ang aking mga banknotes. Ayan. Ayan, bago magtapos ang aking video, ayan, shoutout ko muna ang aking mga kaibigan at mga kakilalang coin collector o kabarya. Ayan. Shoutout kay Cross Collection, All About Coins, at Evelio Flores Jr., Manoy Greg A. Ahero, Perang Pinas, Madam Shirley Bato, at kay Bro Mario Victorio Coins at Idol Saudi Boy TV. Ayan, shoutout din sa mga magigiting nating OFWs, sa mga senior citizen at sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa aming Team Alliance sa pamumuno ng aking kapatid na si Simply Lotlot. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Yan, Team Alliance. At shoutout din FFT family sa pamumuno ni Madam Estrella Fifield at sa aming mga kasama yan, sina Memi Jelly at marami pang iba. Ayan, shoutout din sa aking classmates. Ayan, mga vlogger din ito. Ayan, Wandering Bicolana at classmate Dan TV Vlog. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Ayan. Happy New Year! Diyos mabalos.